Hello guys, ayan, good evening po. Tamsakdan Ate Maxel sa TV channel. Thank you so much ate. Ayan, Miyuki, tamsak ko na to. Ayun guys, press 1 lang po yung gusto magpalis. Parang wala akong energy. Guys, wag po na lang nag-skip ng harang high host guys. Thank you Ate Lance Cakes Corner. Almir, papansin, tambay lang ako dito. Thank you so much Almir. Guys, press 1 lang po yung gusto magpalista. Ayan. Palista sa ayudo ni Mayor. Hello Rico. Hello, nalipat ako dito from Almir. Thank you so much, Almir. Uy, akit kayo. Parang wala akong energy. Mga ating. Ba't ganun? Hindi pa naka-play dito. Watching Chinese dito ako. Di ko maintindihan from Almir. Thank you so much, guys. Ayan. 5 million viewers. Thank you po. Ikalimang thumbs up. Thank you so much. Puro short ads ngayon lumalabas sa akin, kuya. Sige lang problema. Rico, akit ka nga, Rico. Sumisinga yung init sa mata. Hello, Ate Australia. Thumbs up. Thank you so much, Ate Australia. Ano ko, pakiramdam ko. Walang count dito. Ba't zero yung mata? Hello, Rico. Yeah. Halo kuya. Kumusta? I'm so tahimik daw sabi natin. Hello Hindi ka kasi ako kanina. nakapag-upload kanina. Why? Paano kasi? Siguro hindi pwede yung dalawa nakaschedule. Na-play agad. Anong oras ba nilagay mo kuya? 7:45. Chinek ko ng 7:40. Nag-play naman na. Kasi Yung nag-schedule year ako. yung bagong upload? Yung bagong upload? Oo. 2 hours ago na yung na-upload. Hi, Sis Jerry. 2 hours. 1 akong thumbs up host. Tapos na yan. Guys, thank you so much. Oo, ewan ko. Baka hindi pwede ako nakaschedule. And guys, yun ang una. Huwag nang i-flex yung TSS. Hi, si Jerry. Hello. Ayan, thumbs up host. Tapos na 1 na akong. Thank you so much, guys. Para napahost ako.
ML naman pala yung bagong upload mo, kuya. Watch Ha? ko later paglabas ko. Tapos kasi ako. ML Oo, naman baka pala. saglit lang din ako. Saglit lang din ako. Ayan. Si ano nga si Gaming ang content mo, kuya? Kuya Marbs? Lag ka? Ha? Takot. Tara, Musik. Walang harang. Walang harang, Tess. Mayroon, may harang bago ako pumasok, Madam J. May harang. May... Kuya Juan Akong. Shout out tayo sa'yo. Nandiyan si Kuya Juan Akong, guys. Mamaya ako lalabas, nandun pa sila sa tindahan. Ay, ba't nyo ko tinabi dyan? Hello. Masyadong maganda yan. Yeah. Doon ako Dito sa naman sa banda. Ate Mia mo. Doon ako sa Hello. kabila. Dito naman sa Ate Mia mo. Yan pa naman Buti na lang medyo taas-taas ako. kahit anong anggulo maganda siya. Doon ako sa kabila. Lipat niyo ako, Madam Jerry, tulungan mo ako dito. Ilipat ako doon sa kabila. Buhatin mo ako. Paggitnaan niyo siya, Madam Jerry, akit ka para mapaggitnaan si Madam Mia mo. Tignan ko lang kung di yan maano. Oo. Kahit anong anggulo maganda siya. Pababa, pataas ang cellphone, maganda pa din. Sarap patumba, paharang ko na Grabe, yan. hindi naman. Anak yung phone. Gamit kasi yung isang cellphone. Ayan. Ako Ayan. talagang una. Kuya Marv, unahin mo na yung mga bago. Unahin mo yung mga bago. Papagraduate ka daw niya eh. Hi, Kayong Madam dalawa ni Jerry. Sis Amor. Amazing shout Hindi out. dikit ko na lahat ng andito, ate. Kapag may bago na lang. Yan na bago, si Carl Acosta bago. Hi, Wala ko. Sis Maxels. Dikit ko na to. Ay, ang bago si Kwan. Nakita ko yung notifications niya. Ella. Si Almir Papasin. Basahin mo yung comment ni Madam Jerry ah. Sabi ko na si Madam Rosina natutusok yung ulo mo dyan. Yun pa lang sana sasabihin ko kanina. Yun pa lang sana sasabihin ko sa kanina. Marami na sa isip ko yan. Natutusok ka din kita kung matalino tong si Madam Jerry. Si Mi Amor naman nadadaganan ko. Doon ako sa tusok na tawa. Rico. Grabe siya, oh. Tinawari ko. Basta ng host. Matawa ka Kumakain. naman dun sa ate, nadaganan. Ano ba yan? Kaya ko yan. Lagi na lang. Kapit lang Gagawa na ako mag-vlog. ng pato mamaya. Ng script. Gagawa ako ng script ko mamaya. Maglaglagan na lang tayong lahat. Maglag tayong lahat. Kumakain ng host. Hello, Kuya Wanakong. Lag kami, Kuya Wanakong. Hi, Lag kami. Carla Costa. Good evening. Hello po. Walang sound, sabi ni ate Almir Papasin. Baka nakababa yung volume mo, ate. Hello. Juan Akong. Hello, good evening. Kuya Marv, sunahin mo na yung mga bago. Wow. Huwag ako. Bongga. Sikat ka na, sis Kusina. May tumutuwad sikat talaga. na eh. May tumutuwad pagbaboy na. talaga sikat. 507 views? 707? Oo. Oo Ang nga. bongga. Seryoso? Taray. Ayan Taray. na. Ay, May Bongga. recommended na yan. I-recommend Sis yan ng Maxel, YouTube. sama yan. 7 na lang yan. Babawi eh. Tapos, wait lang, nakamute pala ako. sa papanoorin lang ng mga audience Kaya hindi ka na, marinig. puro live. Magkano yung ate, bayad mo sa 507 views na yan?
Hi, Marv. Nandiyan ka pala. Akala ko kumakain. Sorry guys, nakamute pala ako. Kanina pa ako dada Akala ng ko, dada. ano ka, Sorry. nag-dinner. Kapalpakan Ay, tong madam. araw na to nang dahil sa premiere. Premiere Nag-premiere, pa mo. hindi alam na nag-play na pala. Promise, di ko alam. Loko to si Marv. Ako din eh, wala Baka nag-notify. bawal. Baka bawal dalawa schedule. Sis Jerry. Baka bawal talaga. Sir, Good sir, morning. hello. Awan akong hello Anak, po. hawakan mo yung phone, baka malaglag. Nag-premiere siya, pati siya hindi niya Sana alam all na may premiere na niya. Sige, yung palitan mo ng Oh, damit. na-check ko. Ay, Doon ka ba't na, doon ka naka-play? Ano mo? Bakit na doon? Lakas ng tama mo. Ay, inom ng gamot. Kunin mo yung gamot niya sa rep. Wait, May bigyan ko mainom ng na to. jacket ko ngayon. Andiyan si Kuya Juan ako. Saturday. Hello po, Kuya Wanakong. Ayan. Nagtatrabaho Sir. ko na sa ibang bansa. Iwan sa rep. Hello, Ayan, Madam nasa taas Maxel. na lahat. Nasa taas na. Hello, Sila, Ma'am. ate. Hello. Ay. Kapag ka, Marks. Oo nga, pagod na pagod. At mga tsaka. Hindi ko nga may Ay, message. buwan. Kumusta Mahapit sa na. lahat? Gusto makaipon nung mahapit pa ng trabaho. Ano ko? Wala daw Kaya sounds. man na. Hello, Mar. Kaya na, Ganyan ano lang na ako. Almir papansin. Andun pa kami sa premiere niya tapos naka-live na siya dito. Hindi ko ngayon alam, ate na naka-play na. Nung Huli mo yung gamot pagkataas ni ko Yuan. mag-schedule, Sabi chinek ka na ko, kayo. naka-play na. Dapat ang ginawa mo na, nauna ka muna din sumunod ako. Saglit lang naman pala, 7 minutes lang. Bawal magsabay ng schedule na dalawa. Baka. Or either, Baka Play na eh. Naka-same time naman kasi. magkasunod. Sis, Nakapareho ng time mo yung schedule mo sa premiere mo. May nagsabay si. Hello. Wala akong mega shout out sa PSS family. Yan. hello. Hindi na. Hindi na ako kayo isa-isahin. Kaya naman ako. Kunin mo yung gamot. Oh. Pansyo. Hello, Ma'am Maxel. Hello, hindi ko na kayo isa-isahin. Sabi nila na ako. Ayan, thank you so much kayo. One ako. Inom mo na muna ng gamot. Kaka na. Mega shout out sa TSS family na ang iingay. Bawal makita. Kunin mo na sa rep. Dahan-dahan ka Kaingay dyan. nga po talaga eh. Pero in fairness, natuwa ako sa premiere ko, guys. Iba yung Bakit? feeling pag mag-premiere, guys. Hindi, nakaka-excite talaga. Ewan ko, ako na-excited ako. Sa TV, dan thumbs up. Para Na-excite kami ako. pinanikula. Sa kalating oras lang Oo, ako parang kasi ganon. Yung parang ikaw yung mag-overtime kami sa pelikula, Patipintura. ikaw yung bida. May palipad pa kanina. May palipad. Ay, Bongga. Bisaya. Ano yun, si Si- Kuya, sino yun? si Kuya Ed na Mga taga-Australia. host. Ano ko lang yun ha, yun. watch ko siya. Hanggang ngayon biniplay pa rin niya ako. Bait nga niya eh. Ay, oh. Kahit naman yun sana kunin na siya ni Lord. Hi, Doy. Ayan, Bisaya si Doy TV. Bisaya TV. Kumusta ka na, Doy? Tagal-tagal mong pinagtaramdam, Doy. Busy ka ata. May naghahanap Hello. sa'yo dito nung nakaraan. Kailan ba Hello, yung sino last daw? time may naghanap sa kanya? Kay Doy Ay, Doy Bisaya. Bisaya. May naghanap sa Hello kanya. po. Hello, Doy Bisaya Sino? TV. Hello, Ma'am Maxel. Sis Maxel, sino nga akyat? Okay, baba Ay, mo na Hindi ako. makakit sa ating Maxel. Naka-zoom. At sino yan? Ang ganda naman. Akit ng ligaw daw. Sino? Bababa muna ako, may akyat. Anong papa? Sinaki Ano ah. akit ng ligaw? Basta talaga itong si Madam Bastos ka naman, Ate Mia mo. Iba naman yung pagka-pronounce mo doon. Sabi, baba mo na ako. Iba yung pagka-pronounce mo. Ay, sorry. Iba yun, diba? Sorry na nga, Naramdaman- hindi na walang naramdaman ibig ko sabihin yun. Madam Yamar, sabi, I'll go downstairs. I will go downstairs. Oh, mali. I will go downstairs. English na Oo, lang, madam. English. Mag-English na din. English. English na din kami. Para di ka nakakasakit. Alam mo yung kapag
Madam Mia Mar vlog yung nagsabi. Parang mas masakit yung ano pagkasabi niya kasi seryoso. Alam mo, seryoso Yun tao. ka lang Oo Mia nga. Mar, sabi natin. Wala ko ibig sabihin. Sige na. Wala ko ibang ibig sabihin. Tuwang-tuwa Idol ko si naman. Tuwang-tuwa si Sis Kusina mo to, sabi niya, neganti ako ng agad. Nang wala akong ginawa, neganti ako, sabi niya, Hindi ko yan iniisip, guys. Ayun na lang. Okay Wala lang. sa isip Ano yan. magamit ko. Hindi ko yan iniisip. Pero Grabe tuwang-tuwa kayo. siya, hindi mo makangiti, abot tenga. Abot tenga ang ngiti niya. Tignan mo, magkatabi pa naman kayo. Huwag kayong ganyan. Natutusok ko nga sa ate. Natutuhog na. Natutuhog na. Natutuhog na yung leso. Yung mono ni Madam Mosina. Sobrang saya. This is curious. Madam Yan Jerry, ka na. ilabas mo yung buka mo. Sabi ni Ma'am Maxel. Madam Jerry. Sige, Parang Ate pagkita sa Maxel, atin look yan. ako muna, maliligo muna ako. Ay Ate naku, yun na naman yung Maxel. ligo-ligo. Yan na naman yung ligo-ligo na Ate Maliligo Maxel. ako. Ate Maxel. Ni Ate Lynn. Ayan, dyan Tapos lang mamaya ako, 30 sa baba minutes lang ako, Mars. Maliligo lang muna ako. Yung ligo niya yan. Hi, hanggang Carl mamaya ng Acosta. hapong gabi. Biruan lang kami. Tingnan nyo guys. Walang personalan. Tingnan nyo yung ligo-ligo niyan. Andyan pa rin sa babae nagchat-chat mamaya. Tingnan nyo pag babae. Ay, nakababa na siya. Naliligo, nagchat-chat. Naliligo, Kapag naliligo, nagchat siya kasi waterproof yung cellphone niyan. Ah, waterproof. Hmm? Ay, waterproof pala. Pang mayaman. Mayaman sila. May waterproof. Mayaman. Hindi. Ang ganda rin Madam Mia Moore, oh. Kaya nga, kahit anong angulo. Oh, maganda. Mali, pakita mo aganda mo, Camera madam. lang yan. Ang sarap ipabaka. Ang sarap ipabarang yun. Eh. Grabe. Pababara. Ay, Yung masisira talaga yung makikita mo yung effect mo. yung resulta. May akirit yung ligo dyan. Sino akit ng Basta ligo? kalating oras lang ako, Ate Maxel. Sis Maxel, sino nga yun? Sino daw yun? Sino daw akit ng ligaw? Sino? Hindi ko mag-gets. Ano ba? Wala. Parang nahihirapan Sino huminga si Pismi Amor. Nadadaganan ko siya. Oy, hindi. Kayang-kaya ko yan. Mabigat din ako, sis. Parang hirap magsalita si Madam Mia Moore. Parang nadadaganan. Maubusan na ng hangin. Kaya Parang pa. nag-struggle siya. Kaya pa ba? Kaya pa? Kaya pa. Kaya pa daw. Kamusta mga life Sabi niya sa loob. Ha? Kamusta Kaya Sabi niya sa mo. loob niya. Ano? Hirap na pala siya. Sabi niya sa loob niya. Kung na yan, masikip na talaga yung dibdib niya. Hindi siya makahinga. Busy daw si Marbs, gabi Loy. na, nagpipintura pa rin. Kaya Kaya ako nga, napipintura sa nagpipintura. labas. Saglitin ko mamaya. Ako yung papalit mamaya. Oo. Kuya Marv, kunin ko Ayan, yung may sobra. super chatter tayo, guys. May Wow. pababa naman Ay, ng wow. link Kulay. natin. Si Juan Akong. Ay, Thank you so much, Juan Watching from Ako. Bermuda Thank you Island. so much. Ang Thank you dami- so much Bongga. po. Ibang kulay. wala akong sa akin Ayan. kanina nakailista ko, hindi ka nagpalipad. Ang dami- Guys, pababa ng link niya. Nay, kuya. Wala pa nga kasi yung Ayan, requirements thank you so ate. much, Tita. Ayan. Wala, may Philippine Exploration. Hi, Sino Ayan, Alex. thank you so much, kuya. Ano Paharang-harang ako. na si Paharang. Rico. Salamat sa pakulay. Pababa Juan naman ng Akong. link. Rico. Kuya, hindi pa ako naka... Sige, pamangkin. Ay, sige, wait lang. I-short. Rico, Yan ako to. Nandun Tita yung Carol, photo sa nandun May sa mic labas ko. si Kuya Diso, nagpipintura. Mamaya ako pupunta doon pagkatapos ng Link. Kuya, link ni. Shoutout sa ating One Si spot. Kuya Juan Akong, Rico. Thank you so much, Kuya Juan Sige, sige. Akong. Thank you so much, Tita. Yung 5 oras ng LS. Ibaba mong linya yung 5 oras ng LS. Sulit-sulit. Dapat yung ano natin yung ano no. Kapag for example $3 yung sinend niya. Yung 3 hours na LS niya yung sinend niya. 3 hours na Sis LS. Maxes, ikaw ah. $4 yan. Mamaya ano na ako, sa baba na muna ako. And guys, thank you so much. May pakulay. Thank you so much sa pakulay.
And maraming salamat sa maagang pa-birthday Kuya Juan ako. Thank you so much. Mama Si- Chup Chup! Si Sis Kusina, oh. Ano yan? Nag-stop. Si Ate Kusina, nyari sa'yo. Hindi yan Tumatawa nag-stop. siya. Hindi yan nag-stop. Hindi yan naglag ate. Kasi, May nagaganap na Mary. naman. ay, invite ko sana kay kaso di naman kayo makakapunta. Di ka punta ka sa Wednesday, ikaw na lang. Sureness, ikakainan ko silang lahat. Pansin kami rin lang dyan, naman, Marge. Rico. Nako, Kaya walang problema. Rico, kainan mo pansin. sinatapakira mo to, ay nako, sobra-sobra na yan. Spaghetti, gusto ko spaghetti. Rico, Nagdemand. baba ka na. Namili pa. Hindi Rico, link di nagumalaw. kayo na ako. Ate Mia Moore, ikaw nga magbaba. Hindi ko ma-minimize Oh, tong wait ano lang. ko. Sige. Thank you ate. Hindi ko ma-minimize to eh. Okay, wait lang. Oh ate. Mr. Sorry, Oh, Oblak. huwag mo sabihin. Wait. Eh, no, taga San Quintin si Kuya Mr. Oblak. Ayan, shout out to you. Ay, oh. Kuya, anong handa mo? Ay, Anong handa gwapo sa Kuya Wednesday? Marvin. Sabi ni May Philippine Alam mo, Exploration. He is here. Ha ha ha, sabi. And thank you so my kusina from My Philippine Exploration. Anong ruko? He is here. Rocco, may kuya. Ba't Rocco. Rocco? Ayan, Baka wait lang baka Kuya Sir Rico. Juan ako. Kuya Juan, akong akyat ka. Guys, akyat kayo. May konting ano lang Rico, exclusive for friendship. So friendship kita, in-invite kita. So pag di kita in-invite, alam mo na. Naku, napilitan ka lang naman, sir. May spaghetti? May spaghetti, kuya? Oy sis, pangalawa nga siya sabi, in-invite ko. Di, bukas pa ako mag-invite. Eh, Okay, the Just course, pick out the- Marv. Shout out to you. nagdemand. May nalaglag sa ate ko Moto. Naglalag daw talaga. Ayan, Nakailan siya, naglag no? talaga ako. Grabe kayo. Akala ko naman, nag-drama pa ako. Pero nakakaloka talaga, promise guys. Hello, Kuya Juan ako ngayon guys, ang ating super chatter. Akala ko naglalaglag na naman sa kasi kunwari. Ayan, para maano guys, para mga ayan. Hello, Kuya. Ay, The course, sorry. Marg. Sorry. Nagulat kayo, biglang maliwanag. Ayan guys, mga kuya. Ayan, yes po. Thank you May so pailaw. much. May pailaw si kuya. Masilaw Akala ko ba? may Ano ba? Maliwanag. May Eh si kinukuha. Hello. Mr. Oblak, nandito kuya. Ayan. Hindi kasi ako makababa ng link, pinapalo ako. Hindi po, And guys, pumapasok. welcome po natin ang ating ayan. Si Kuya Juan Akong, tsaka si Miss Mang Oblak. Ba't Mang Oblak? Ay, mga black. Ano Mang Tomas? Umalis ah. Nandito si Creator, si Jerta Multovlog mga kuya. Ayan. Ang pogi ni Kuya Juan Akong. Ay? Alam Ang ko, eto si Kuya, ay si Ate Lori. Ba, ano eh. Nasisilaw na. Baka masilaw kayo eh. Binabalik ko kasi mga kuya yung oras kasi nga matagal akong nawala. Ilang araw akong nawala. Yung nakapag-LS. Lalabas na muna ako. Okay lang yun na matagal ka. Monetize ka na. Nasaan yung mouse ko dito? Ambot lens. Nag-shades ako bigla. Ay, patingin ng shades ate. Wait lang guys. Sorry, nakahiga ko kaya walang ano. Aba, mga gwapito ang mga nasa taas. Thank you so much, Ate Lens. Sis Jerry, tanggap yun. Lens, may maliit na bagay. ang pogi. Wala ako. Pamain na daw si Kuya Marius, pamain. 20 pesos. Ramdam ang happiness sa family. Oo po, sobra ate. Ayan guys, thank you so much. Pogi ng mga umakyat, sabi na Ate Lorraine, ni Kuya Lorraine. Yung male version ni Ate Lorraine eh. Iba? And thank you so Lilipat na much po ito. mga ate at kuya. Sis Jerry, wala kang work? Ay, mali yung tanong ko. May work ka? Wala akong work today.
Kaya pa yung munag? Yan, thank you so much, Ate Maxel. Ayan. Andiyan ba si Maxel? Hindi ko na pwede mag-copy-paste sa phone. Kaka-paste sana ako. Ang bilis niyo na Ang galing niyo nakuha niyo agad yung 4K. O, yun yung pinaka-mahirap kuya na na requirement. Ayan, mega shoutout sa lahat dyan sa taas. Tignan mo si Ate Lens na maliligo. Kanina pa yan Oo, sabi ko sa inyo, hindi yan Say mag-aap. only TSS from Alex. And guys, thank you so much. At medyo pause pa ako kasi kakataas namin magpintor kanina. Tapos yung kuya ko nasa labas. Wait lang, may hanapin mo ako. Siya, hanapin lang. nagpipintor. LS ka after remarks, Maxel's TV channel, sabi natin. Oh guys, saglit lang ako kasi so kailangan namin mag-overtime. Kasi may bisita sa Wednesday. Wala silang pwesto sa sa alas. Nightbot ko naman ako, Belens, from Ate Maxel's TV channel. Bagal Nat ko from Ate Miyamor Vlogs. And thank you so much. And thank you so much sa ating mga co-host. Ayan, una sa lahat ang ating creator, Jared Multivlog. Ate Miyamor Vlogs, Rico Salvador Vlogs, at ang nagpa-super chat si Kuya Wano Akong, tsaka si Kuya Mang. Umakit lang ako, bumagal ang internet mo. Ay. Nakamute ka, Ate Miyamor. Bakit mo ba ka Miyamor? From Ate Maxels. Hindi, umakit kasi ako, biglang bumagal yung internet niya. Ayan, nalaglag si Kuya. Bumaba si Kuya Wan Akong. And guys, I can't wait to monitor. What? Alex? Hi, Mr. Oblak. Hello. How are you? Hindi ako nagano ako ng super chatter. Ko talaga, Mr. O. Ano yun? Super chat. Hindi ako Teka lang, update. Thank you, Wan Akong, for the super chat. Sabi natin, Maxels. Thank you po. Ano po na yung boses ko? Hindi ako bumaba, sis Maxels. I'm still here. Ayan, thank you so much, Mamaya. Ate Maxel at Ate Miyamor. Ba't Hindi ko mabas alam si Kuya Wan nilalagay. Akong? Ayan. Teka lang. Wala na si Almir. Check nga natin si Rico. Napagod ako. Ayan guys, ang tahimik. May magpalaro na lang tayo. Sige, gusto ko Game, kuya. yan. Palaro ka. Sige, Ayan, habulan. game. Ano palaro? Mark, yung Bilang ano, ko ng bahay, 5 bahayan. minutes. Sinong Gusto ko tatay, yan. sinong nanay? Bahay-bahayan tayo. Anong palaro? Bahay-bahayan o tago-taguan? Meron Bob 6 Maxes. Ayan. Ayaw ko pa may Dugtungan ba? Minutes. Dugtungan? 30 minutes. Sige, tanda Kaya ba ang isang oras pa maligo. Ayan. Andiyan na nga akit ng ligaw, sabi natin Maxels. Meron ba dito? Ay, Lovebirds? wala. Sino? Love Sis Maxels. Harang from Ate Mia. Ang lakas Chismis. makasipotso. Mga Parang chismis, hindi ako alam mga chismis tong mga to. Hello, Ate Oo nga, Tabrada. Para tayo nasa ano yan. Thank you so Harang. much, Ate Tabrada. Ang lakas makadisiotso. Mamaya Nalaglag ako, sabi ni Kuya Wan. Mamaya ma-fordan na sila. May Ay, sorry, naman pala dito. biro lang. Grabe naman kayo, guys. Hindi ba ako nalalakad? 808 na pala si Juan Akong. Malapit na din graduate. Oo. Ay, malapit-lapit na. Maunahan nyo pa po ako. Kaya nga, Rico, anyari Ay, sis sa'yo. Tabrada. Okay lang, kuya.
ang tao. Masaya ka, Miss Maxel. Nakadikit naman na yung mga masaya ninja na ko kay Kuya Juan. Rico, saan ka dyan ba? Di ba taga Santa Maria ka? Opo. Saan Kalapit banda barangay dyan? ni Kuya Bantog, Kuya Bantog. Hello, Sis Sabarada Bantog. Ana. Okay. Bago yung barangay nila Good Kuya, evening sa'yo. Kuya Marbs. Saan naman kila Marbs? Paitan, Kuya. Kuya Paitan. Saan? Kasi dyan ako lagi kumakain dun sa ano. Alam mo sa Chick Boy? Ay? Oo, doon, Boy. Kuya. Ah. Salamat po ako. Hello. Di ba may kambingan dyan, no? Meron, Kuya, meron. Kambingan. Ay, oo, yun. Masarap doon. Masarap. Diyan lang. Diyan ako madalas Wait lang. kumain. Tinatuloy ako nakapag-isip ng papalaro. Well, guys, 5 minutes lang magka-quiet lang ako mag-isip ng palaro. Yan na naman. Tago-taguan eh. Sabarada Ana, mega shoutout. Maxels TV. Maxels Ito. channel. Ganun pa rin. Kalbo pa rin. Pumasok ka ngayon, Amor. Ha? Pumasok ka niya. Ako? Hindi. Ako ba tinatanong mo? No, kasi Oo. ikaw lang, Amor, dito malamang. Sorry, hindi ko narinig. Nakakainis to eh. Pangit naman si Rico Ewan ko sa'yo, gawa. pumasok. Lunes ngayon, hindi pwede kong ma-absent. Oo. Maaga nakauwi ngayon, kaya nakapagluto agad ako. Day off ko ngayon, kaya lang ano eh. Nagluto ako kanina. Sa sideline ako. Sa sideline. Anong oras ay sino mag-LS tomorrow? Game, may naisip na ako. Ayan, guys. Press 1 ang may gusto ng 10WH. Yes, 1. Press 1. Press 1. Press 1. Wait lang. Ewan ko Press 1. Fill in the blanks tayo, guys. Fill in the blanks. Sige. Ayan. Naku, doon pa So, lang ako sa ating bumabagsak sa super eskwela. chatter, ayan yung super chatter natin, bibigyan ko ng 5WH. Thank you so much po. Baka naman, Kuya, daw pwedeng 10WH sabi niya. Oy, alam mo naman sa akin, sumusobra ako kapag nagpi-play. True, I know that. Kasi Sige. binababayaan ko yung laptop. Marbs, ako na press lang 1 yung natin 5. Ako na lang yung 5, yung 5. Ako magpe-play. Ay, Ay, 15WH na kay Kuya Juan na ako iba. Bongga. Tig 5 tayo. Sige. Ako nga, walang palaro eh. Play lahat eh. Ganun talaga. Sige. Iwan na ako, may WH ka na sa amin. Thank you so much po. Wala akong pang pakulay eh. Game, fill in the blanks tayo, guys. Parang pakulay. Pwede kami sumali. Ate, kahit sino pwede. Hindi kami magta-type ha. Hindi. Mag-type kayo kasi magkakasabayan kayo sa Type taas. natin, Wala type. na. So sige. May isa pa naman ako. Kuya Marbs, ako Wait lang. magbabasa. Sige, Send mo sa akin sige. yung... Send mo sa akin yung ano. Sino mo Ito yung tanong, sa guys. biyahe. Ay, bakit nawala yung ano? Mahabang. Hello, Kuya. Ayan, may WH ka na sa amin. Pati kayo galing kay Ate Mia Moore. Ay, salamat. Sige, sis. Thank you so much, Ay, dyan pala creator, si Sir. CC, Tejar, Tanol to Vlog. Mahabang? Blank, guys. Ayan, Ano game. yan? Baba. Akala, Chat ko sa Mahabang Rico baba. yung sagot. akala ko mahabang talo. Mahabang baba. Iwan na akong Shooting nag-donate star. sa Ate Mia Moore ng WH sa'yo. Ayan. Salamat. Good? Hindi? Mahabang. Agit lang. Rico Kamay. pala. Rico. Mahabang. Tao? Di- Ay, ano? Wala. Anong tanong? Clue. Oo, sige. Clue agad.
Mahabang. Ano kaya to? Check lang yung spelling. Spilling. Bagay? Baba ni Rico. Bastos ka. Maling-mali yan. Ate ko, mo to. Maling-mali. Hi Hindi yan bro, bali. Robert Bagay. Escopete, mega shout out Bagay. po. Bagay? Itlog? Hello? Hello? Ala, bakit itong mga sagot ni Ate Maxels? Puro ano? Puro ano, talong, itlog. Mamaya hotdog na yan. Footlong yun, hindi hotdog. Ay, Lang. ay. Grabe ate, pwede mo naman akong PM para hindi ako napapahiya dito. Bagay ba to? Bagay ba? So, Kuya Marbs, asan ka na, Kuya Marbs? Oo, bagay. Bagay, Wait di lang, ba? check ko yung ano. Kasi Bisaya ata yung pagkakaspelling ko. Hindi pa sigurado. Check ko. Tama ba, Rico, yung spelling? Hayop. Nakita sa loob ng Well, bahay? Oo, tama. ate, oo. Hayop Oo. na sa Ayan, bahay. Rico, ikaw na magsumagot ng oo, hindi ah. Bagay. Hindi hayop, hindi siya hayop, hindi hayop. Bagay lang. Pancho! Lagi sa loob ng bahay, oo. Pancho! Hindi, buhok, hindi. Inom ka Saan ng makikita sa gamot. bahay? Saan makikita ba? Oo, Hotdog? nakikita. Footlong, hindi. Sausage, hindi. Mali. Sige guys, mag-type kayo. Buhok, hindi. Pancho! Cortina, hindi. Huwag na Dameta, pag-usapan hindi. ng buhok. Roller, hindi. Lapis, hindi. Nakasakit kayo. No. Check. Iwan na ako ng anong FB mo para ma-send namin yung ano, yung screenshot ng pag-play. Ano, Juan Lapis, Bilasco ruler, ako. hindi. Hmm? Ano yan, Nakakasakit Ate na Mia yan. mo? Juan Bilasco ako. Oh, Juan Velasco. Charger, dito hindi. bakit? Pwede. Sali ako para gumana Pwede. yung utak ko. Pwede. Maghapon akong ano. Mahabang. Pose, hindi. Mahabang bagay. Parang ang dali naman ito, Kuya Mark. Hi, Alex. Paa. Clue! I was in the lobby for a lifetime. Tabot. Ala ka! Tabo Ay, time, kala ko naman. Alex. Backstage. Nakikita sa loob ng bahay. Eh, panalo na ako. Madali ba to? Feel ko madali lang to. Madali lang. Kutsilyo, hindi. Walis tambo, hindi. Hindi. Palansyahan, hindi. Hindi po. Hindi. Tagalog? Hindi po. Tagalog? Pancho! Opo. Pancho! Tagalog. Ginagamit ba? Oo, Ate Mia Moore, ginagamit ng tao. Charger, hindi. Extension, hindi. Mahabang. Wrong. Pantalon. Wait lang. Pantalon. Inom ka ng gamot. Teka lang. Hindi po. Kuya Marbs, madali lang to. Guys, sagot na, bilis. Ay, magpalit nga ako ng wifi. Baka maubos yung data ko, mga may. Ano yan? Itak? Itak, hindi po. Hindi. Ano kaya yun? Nagamit ng tao. Hirap sila. Madali lang to. Itak, Damit? war, hindi. Charger, hindi. Ginagamit ba? Damit. Kawayan, lubid, hindi. Walis, hindi. Parang pa. Buhok, sampahan, hindi po. Gulok po. Hindi po. Wala, gulakan. Tampay. Pancho! Ano yung PC? Pancho! Hindi po ate. Gulok, hindi. Gulok hindi. Kahoy. Kahoy, hindi. Pulga. Ano yung pulgadira? Hindi po ate. Pulga dito. Exact dapat yun. Kahoy, hindi. Pantalon. Pantalon, hindi. Paliga, kahoy, hindi. Hanger, hindi po. Hindi guys. Hindi po. Hindi po. Pancho. What do you mean, Kuya Philippines? Kuya Alex, what do you mean, Pancho? Electric wire, hindi. Damit, hindi. Anong tanong? Anong tanong? Kung ate, hulaan. Mahabang blank. Ayun, super. Ayun pala. Mahabang blank. Electric pan, hindi po. Hindi po. Hindi.
Gown, hindi. Damit, hindi po. Kuya Marbs, Mahabang. andyan ka ba? Nandito lang ako. May pipiliin na ako sa'yo. Wait lang. Nakikita ko. Ito yun. No, ito yung mahabang. Ano yun? Yung ilang durugtong ba yun? Hindi na. Kita pala yung notes. Mahabang. Buntot. Tingnan natin. Nasa bahay ba to? Nagbabasa. Sa bahay. Nagbabasa na ako ah. Nakasakit. Asan yun? Nakasakit ba yan? Oo, ate. Ay, pwede. May kita sakit yan, hindi. Nasa kwarto ba? Oo, ate. Latigo, hindi. Buntot, hindi. Unan. Leeg. Kumot. Sinturon. Paa. Inip. Ano to? Inip pa ba? Pagmamakal. Kuya Marbs. Kumot. Wait lang. Yun ba yun? Yung PM Check ko. mo nga, Google mo nga. Wait lang. Wait lang guys, parang may nanalo na. Check ko lang. Baka kami kasi ang mali sa spelling. Tama ko yung mga may nanalo na guys. May nanalo na po. Sa Ate Mia Moore. So, wait lang. Anong next na ano? May naisip na. Sinturon. Tama yung spelling niya, kuya, tayong mali. It's sintron, guys. Sintron. Mahabang sintron. Congratulations, Ate Mia Moore. Nauna lang, ano? Gumana na pa rin ang utak ko. Kahit pagod na pagod Pasensya na. naman, hindi po. Hindi po. Pangalan na sa Ate Mia Moore, guys. Nakakagising Tumawag sa naman Mia ako. Moore, ah. Mahabang Baba muna ako, sintron. guys. Maliligo muna ako. Ayan, Wala so may sa tanda ba babaw. Panalo siya. May tanda ba sa niya mo? Hello? Tama. Sabi sa'yo, madali lang yan eh. Sige. Ito Hello. mahirap. Patay, mahirap na. Warm up lang yon guys. Grabe naman kayo. Ay, baba pa lang ba? Kuya, yung PM ko, try mo. Feel ko mahirapan sila dyan. Or depende. Grabe. Feeling ko Uy, may mahirapan nauna sila dyan. daw. Ano daw? Nauna si Juan Akong. Ay, wait nga, check ko. Backread. Hindi, nauna ako. Electric. Sis Maxel. Mag-away eh, no? Juan Akong. Wala naman siyang sagot ate na ano, belt. Ayong Hindi, spelling. Sinturon. After Latigo. Sintron. Nauna ka ate. May nauna, Screenshot ko ba? Nauna si nauna ate. yung ano isa. Nakita ko eh. Nauna si Ate Mia Moore. Sis Maxel. Screenshot ko. Nakita ko Then eh. send ko sa GC. Kagabi siya din. Oo nga. Relate ako kasi pinumpapalo yan ng mga tatay natin nung ano eh. Mahabang sila. Matalino talaga kung sa ate. Ano? Matalino. Nakaka-relate. Ito guys. Okay, 10WH ulit. Sige, Mr. Ayan O, ang ating ligo susunod. Send muna. ko sa GC guys yung ano, yung flow nung comment. Para Makakuling alam ka niyo dyan, kung Mr. nauna. O. Sa Ate Mia Moore nauna yan sa akin. Sis Maxel, Ito lang muna wala Rico Ito na lang muna Rico. And guys, next game tayo, 10WH ulit. Sis Ayan. Maxel, dodonate ko pa. Basahin mo nga Amoy Rico. ba? Kagabi siya din. Ano eh? Sabi ko nga nauna si Mia Moore. Si Madam Maxel pinag-aaway kayo dyan sa taas. Kaya nga Madam, pinag-aaway kami natin So Maxel. guys, salain nyo po kung anong tinutukoy nito. Ayan. Kuya Marv, send mo Riddle sa akin. tayo, Rico. Sige. Pinikit ko ang Pinikit aking ko mga ang mata aking mga para maging akin ka. Bugtong yan, kuya. Oo, Ading. Oo. Bongga. Pinikit ko ang aking mga mata Bababa para muna ako kasi may tao. Sandali. Taray. Sige kuya. Ayan kuya, wait mo na lang yung play namin Bababa sa'yo muna ako. Ayan, thank you so Bye-bye. much. Sige. Bye, one ako. Walang problema. Bye, kuya. Play ko yung 5, ano may mo kumakatok. mamaya? Balik ako Bye, mamaya. bye. Sige lang po. Kuya Mr. O Black Sundalo. Salamat sa iyong pakulay. Game na, sabi niya, pangarap. Ah. Game na.
Taray, sabi ko na buti hindi ako sumagot Kuya Marbs or else nasagutan ko to. Inikit ko ang aking mga Ay. mata para maging akin. Oh, Mikey. Oy, Mr. O, Exact maligo word ka na. guys, Search ko nga, wait. Imahinasyon. Sabi ni Sis Maxels. Bubukas Tagalog ba, ako. kuya? Tagalog? Oh. Wait guys, ano muna, bago kayo sumagot, check natin yung mga yung mga spelling. Check lang namin. Hindi po, Panalo na, alam ko. Pangarap, hindi. Imahinasyon. Hindi, bobo ako sa bugtong. Wrong spelling wrong, guys. Madam Jerry na wrong spelling wrong. Guys, mag-comment na kayo. Unahan lang to, guys. Pinikit Wala, ko ang aking naglag mga ba ako? mata para maging akin ka. Wrong spelling. Sis Maxel! Ulitin mo! Sis Maxel, ulitin mo! Bilisan niyo. Bobo ko sa bugtong sabi. Ayan, ano na po kayo, maghula na po kayo. Inikit ko ang aking mga mata para maging akin ka. Hashtag jowa. Parang sariling hugot yata to ni Marbs eh. Joke lang. Gapang, imahinasyon, Hindi po. Ano yung gapang? Gapang. Madam. Inikit ko ang aking mga mata para maging akin ka. Gapang. Ibang gapang naman yan, madam eh. Ano daw? Hindi na kasi uso yung himahinasyon ngayon eh. Rico, Hindi po. tama na si ate. Oo, Hindi. panalo na si... Wrong spelling. Ang Yung higpit mo una. naman. Panalo na si Sis Maxels. Hindi na nga ako... Wait lang. Ginawa na niya Hindi ata lang natin- kasi Rico. Malalaman talaga Wait nila lang. na hindi lang. Ang sagot Hindi ako. mo. Si Ate Mia Moore ang nagsabi. Matalino tong sa Ate Mia Moore. Alam niya lahat. Ang higpit nyo. Cum laude ka, ate? Cum laude ka? Hindi ah. Kaya may Bobo din- tatalungan na amazing Bobo din shoutouts ako, to you. ano ba? Gapangan. Rico, ikaw nga magpalaro. Parang hindi gumagana utak ko ngayon. Rico, Rico. ikaw magpalaro. Wait Bobo lang. din ako. Ako magbibigay ng WH. So, si Ate Maxwell tsaka Ate Wait Mia lang. Moore ang nanalo ng WH. Yay! Congratulations, Sis Maxel. Okay, laro pa. Kaya pa ng laptop. Bobombahin kayo. Panalunin nyo na. Game, Oo kaya nga. pa. Madam Jerry, hindi Rico, na pwede magpalaro ka na. imahinasyon Isip ka ng laro. ngayon. Rico, Mauunahan ka na pag pinairal mo imahinasyon. direct to the point, sabi. Sinasabuhay agad. Rico, lalabas ka na naman, no? Lahat ng spelling binigay ko. Sis Maxels, napakahigpit ng nagpapalaro. Na naman tayo sa spelling bee, mga kapatid. Nag-iisip si Rico, guys, kung ano ipapalaruin niya. Tumisingaw yung init sa mata ko. Ayun, ang bilis Wait, ng oras. wait Mag-isang lang, kuya, oras na wait po, lang. guys. Sige. So, kaya pa ng tap. Still in BG the whole time, kuya, Philippines, from Alex. exploration. Salamat sa iyong pa-BG. What kind of BG, Alex? Sorry. Oh. Yung spelling naman ni Oh. Alex, hindi naman ano ba yan? Ba't alam mo yan, Ate Mia Moore? Ikaw, Siyempre, Oo, marami sinasabi akong ko sa'yo. mga kaibigang mahilig sa Oh, sus. Bawal mag-explain. Oh, yun na yun. Ako, nandito na ang Wait lang Magpapakain daw, muna sabi ako. ni... Wait ka, Ha?
Teka Ako kay lang. Rico na buwang nakakaisip ng laro. And guys, TSS family, thank you so much sa mga pa-BG. Nawala talaga yung mga ano ko, yung mga ano, skeme-keme. May ka na. Hindi ito akong tinola. Bakit bad trip si ano? Kasama ba si Alex? Look, pinagdaanan niya yan, sabi natin, Maxil. Pinagdaanan mo daw at Mia mo. Mainit ang ulo. Kasama niyo. Marbs, hanggang anong oras ng LS mo? Baka isang oras mahigit lang ate. Ate Maxel, nakaset ka na? Ano lang ako. Ano ko muna, papakainin ko lang yung ano. Kasi may gagawin na ako after. Madami more gawain, sabi ni Sisi J. Alam mo yan, Madam Jerry. Natatawa ako, baka maano ang LS ni Marbs. Teka lang. Wait lang. Dumating si asawa niya, sabi natin, Max. Oo, alam niyo na, may ginawa si Ate Mia Moore. Natawa-tawa siya. Yan natin, Max. Thank you so much. Watch out from Raising Pigeon PH. Thank you so much. Raising Pigeon. Ayan. Guys, ayan. Sa mga hindi pa nakakadikit kiwan ako. Hindi ko nakadikit na lahat ng TSS sa kanya eh. Papakainin ko muna ng dinner, sabi ni Ate Mia mo. Wait lang guys, mag-set up lang ako. Hindi pa tayo ako set up. Game 10 WH ulit tayo, guys. Diba? Tayo lang yung naglaro. Walang bago. Oo. Wala na yung mga itsuserang chemical. Baka putulan ako internet, sabi niya. Bintobes. Bababa na si Madam Mia Moore dyan na daw, asawa kakain na daw. Iba siya. Double meaning. Wait lang guys. Kuya, pababangan ako ng link. Ay, ng link. Ng hagdan. Dito ako sa laptop. I-charge ko tong phone ko eh. Parang puti ko dito ngayon ah. Bababa si Madam Mia Moore, dyan na daw asawa kakain na daw. Pinto! Sino to? Racing Pigeon PH. Hello, taga saan ka? Racing. Tama ba? Alam mo, siguro muna sabi niya. Alam mo, Hinarang. Alex, tanong ako kung mag-set na siya. Ano in English? Alex, are you ready? Are you ready? Alex, is not your LS already. Hindi mag-LS si Mag-LS si Sis Jerry. Ate? Wait lang kuya, play ko lang yung Play ko lang kayo para diretso. Monetize. Gabi ako nag-play ng monetize eh. Mag-LS kayo kasi mag-LS si Sis Jerry daw. Ilang 42 videos. Kuya, palang ay, hindi pa ako clear history. Wait lang. Baka malinti ka na ako kay Jowa. Sabi natin, Maxine. Ano yun, Rico? Pansin sa Ate Max, wala ka man, Joe. Wait lang, kuya, nag-clear history. Na ako mag-LS.
Anong oras ka mag-LCC, Jerry? Baka gising pa ako na baka nagpe-paint pa later. Talagang didiretso mo, kuya? Ay, kasi may meeting kami, Rico, 1 p.m. bukas. Ayaw nga pala. Hanggang 6 na ako nun kasi may gagawin kaming report sa Ilan munisipyo. viewers mo, kuya? Ilan viewers mo? May 12. Mga ninja nila, mga sisi yung mga yan. Nila ate. Pang last na ako mag-LS. Wala na daw ako time sa kanya. Ayan, drive din kasi ka sa kanya, ate, para hindi kayo shutdown sa kanya. Sige, ano na lang ate, pakisabi na lang si Dodong na mga 9:20, mag-start na siyang mag-LS. Ba't naka-live Isang kasi oras mahigit lang ako, sobrang ko lang. Naka-live Hindi siya? daw. 11 daw siya. Ate Naka-live siya. Maxels, pwede mo Alex, Live na, are you sabi there? niya. Are you still there? Ay, hindi naman. Sino naka-live? Ba't live sabi niya dito? Ay, hindi naman siya naka-live. Wait lang nga. Nalilito na ata tong YT ko. Maxels. Alam ko, kaya siguro nag-play yung Sinet kong Premiere kasi nag-schedule ulit ako ng LS kaya nag-automatic siya. Ay, hindi na. Kaya pala. Wait lang, play ko lang sa So atin. ganon, so pag nag-premiere ako, yung hindi ako mag-LS kasi siya, magko-conflict. Karatihan ni YT, kaloka naman. Sabagay, isa-isa lang, wag dalawa-dalawa, sabi. Ba't walang ads to? Isa? Okay, ate din. Makagising pa ako, niyan. Jerry Tamolto Vlog, madam, sabi natin Maxels. Ako na lang, madam, Maxels, may tama ko sa kanya. Sabi, ay, may pag-ganon si Jerry. Ba't humuhugot kayong dalawa dyan sa baba? Wala akong set, sabi niya. Uy, sino man, ate, pakisabi na lang si Dodong, Alex, are you still there? Because at 9:30 p.m., I will end this live stream. Wow! Nag-English ang nag-English. Sino sunod? Si Dodong daw, kuya. Kasi Okay. saglit lang ako, guys, kasi may tutuloy kaming ginagawa dito. Nakikinig lang ni Marv, sabi natin may. Uy, kuya, kuya Mr. O Black, anong relay mo, kuya? James Chris Saan ka sa Pluto. kuya San Quintin? Sa Kabalawangan. Sa yun ba yung may yung sikat na river? Sa Dipalo. Dipalo. Malayo-layo doon. Malapit kami sa bayan. Guys, walang mag-LS, sayang isang oras. O di ako. Isang oras, guys. Sino mag-LS? Rico, nag-echo. Sino mag-LS? Kasi hindi ko kaya ng 2 oras, guys. Hindi ako pwedeng ma-expose sa radiation. Watching your new upload, sis. Oo, yan yung pagkakamaling in-upload ko, sis. Ano yun, kuya James? Nakamit si Rico. Malapit kami sa bayan. Ay, malapit sa bayan. Ay, malapit lang sa bayan. San Malapit Quintin. Basta yung Tasyog San Quintin. Ano yung mga gandang pasyalan doon, kuya, na bago? Wala. Kaya lagi akong dumadayo. Bigay kay Mr. O Black Sundalo. Kay host, nakasingit ulit ng 5 minuto, sabi ni Kapitan JM. So, ano problem, Kapitan JM? Ano daw? Ayun, kuya. Lagi akong dumadayo ng magandang pasyalan sa amin. Ay, Kapitan JM from George Tamolto Vlog. Kuya, dito, nakapunta ka na sa Sunflower Maze? Oh, yes. Siyempre. Kapit-bahay lang natin yun. Mas maganda yung dati, kaysa yung bago. Tama ba? Kahit yung dati, hindi ko masyadong trip eh. Mas maganda yung pinakauna nila, kuya. Oo, yung... Nung unang gawa. Tapos Kaya napapangit na napapangit.
Lagi ako. Di ba nilipat nila yung daanan? Mm. Oo. Tsaka yung pwesto nilipat na rin ata. Mm. Kaya sobrang pangit na ngayon. Hello, host Jerry from Kapitan JM. Ayan. Di pa Bumaba di pa naliligo sa Ate Lens? Hindi po. Alam mo naman sa Ate Lens. Charot-charot yan. Si ano ba susunod? Si Alex ba susunod? 11 pa daw, kuya. Gusto mo mag-alas, kuya, Kuya James? Ayoko. Sa kalahating oras, sayang din. Tambayan ka na lang namin. Mm. Sayang din, Kasi hindi kuya. ako pwede. Sayang oras. Kasi hindi ako pwedeng magtagal, guys. Ay, nakisang oras na ako, 10 minutes na lang. At oy, mag-set na kayo, guys. Di ako pwede. May isa't kalahating oras pa, oh. Sobra pa pala. Mag-set na Palalabs ko kayo. bumaba na. Kaya James, mag-set ka na. Ikaw na lang mag-alas at kalahating oras. Sayang din. Ano? Nalaglag ako dito muna ako baba. Sabi natin, Memor. Sige, mga ate, mga sis. I-edit kasi ako ngayon eh. Ay, nag-edit. Ikaw na lang, Rico. Hindi ako pwede agagawa ko ng script ko for video ko tomorrow. Ay, sayang guys, bakante. Mababakante ng isa't kalahating oras. Walang Ate Mia mo. mag-LS. Ay, papakain pala sa Ate Mia mo. Ay, papakain siya. Ano? Basta yon. Kasi sayang din yung katambay. Ate Lens. Hala, so... Ay, sa Ate Maxel. Ate Lens, ikaw na lang. Yun. Si Kuya. Ate Maxel, ikaw na lang. Si Kuya. Talang ka muna. Sino mag-LS pa? Sa isang oras at kalahating oras. Sorry guys, sumaglit lang ako. Gagawa ng script, taray, sana all, sabi ni Sis Jerry. Ikaw na lang, kuya, Mr. Oblang. Ay, oo, Madam James, Jerry. Kasi yung akin, yung tutorial ng Filmora, kaya kailangan maganda yung magkaka-explain. Para maintindihan. Para maintindihan nyo din, if ever na Di ba, Filmora ang gagamitin nyo? Kaya yun, gagawa kong tutorial. Pagandahan na lang sa sa pag-edit. Wala yung tutorial na nagawa ako. Naloka ko sa tutorial. Bakit, kuya? Hindi pwede. Maganda naman mag-tutorial. Gaya nung ginawa ko dun sa Yung screen record movies, ko, yung demo kasi, Rico. Ay, Sa desktop, malabo. Uy, maganda yung gamitin nyo daw, guys. Ay, sayang. Ikaw na, Kuya Mr. O'Block, sabi natin, Lens. Kaya nga, ikaw na, kuya. Sayang din yung tambayan ka namin. Oo, tambayan ka namin, kuya. Pag-isipan ko. Pag-isipan mo. So may 7 minutes pa siya, guys, para mag-isip. So mamaya, tao po, sabi natin, Crystal, hello. 20 minutes, sabi ni Sis Jerry. Sino ba talaga? Sabi. Sino ba? Sino mag-LS? Hello po, Crystal and Reply. Gusto ko yung yung ako lang tatambay. Ha? Sarado ang pintuan, sabi natin, Crystal. Ay, gusto mo umakyat natin, Crystal. Wait lang. Sige ba ako yung Sana mababakante, guys, yung ayun, sayang naman. Di ba? Si Maxel nga, di ba pwede? Wala, daw, may something keme. Nasisipon na ako sa Knock. Hey, Ate Crystal, anyari sa'yo, baka commute ka naman. Open na, sabi na. Kaloka sa Ate Crystal. Ikaw na lang, Rico, mag-LS. Walang mag-LS. May gagawin ako, kuya. Mabainak nga ako na Daramido. Madami makafocus Daramido. Mahirap-hirap pa naman yun. May isang oras lang. Naka-isang oras na ako, guys. 1 hour and 4 minutes. So, ang bilis, 6 minutes na lang. Mabilis lang.
Nanota ako sa pintura. Sinipon ako. Kapasok na. So, sino na nga? Ko alam. Ayun, so kung walang mag-LS, ayun na lang mag-LS, guys. Dito sa baba, sabi na si Krista. Ako na nga, sabi ni Sis Jerry. Sis Jerry na lang daw, ayan. Ayun. Sige, Sige. sige, sis. Ayun, tumatawa siya. Kung wala ako na lang, sabi natin, Max. So ngayon ang tanong, sino sa inyong dalawa? Sa alin? Si Ate Maxwell siya at Sis Jerry. Ako na nga, sabi. Kung wala ako na lang, sabi natin, Maxwell. O, ikaw na ate, ano? Ate Maxwell, sakitan kita. Promise. O, akit din ako. Promise. Sige, mag-set na siya. So, meron ka pang 4 minutes para mag-set, Ate Maxwell. At Ang guys, bilis naman mag-end kasi ng oras. Kakakyat ko lang kay Kuya Max, tapos Sige, Ma'am nagdugit na Maxwell. Ate Len. Kuya Ano Max, yung nagdugit arm? na Ate Len. Ano yun? Charot. Papansin. Nagdugit Ano yun, natin eh. guys? Ang gulo ng ano nyo daw. Naka-relax pa ako. Pubic nakikita hair. ka ba? Ay, wala ko yun. Ayun, ang bilis ng kuya ko nag-pinto. Thank you, brother. Ayan. So yun guys, welcome back to my vlog. At itutur ko nga po kayo sa, ayan. So, dito po ang CR. Sorry. So, ayan, nakakatuwa Pwede lang rin, na Kuya Santa minsan. Maria. Kuya? Malapit ka lang sa bayan, Santa Maria. Si Rico, kuya, Oo, malapit kuya, sa malapit bahay. na. Tapos ikaw, Marbs. Next, kuya, sa barangay nila. Next sa kanila. Basta, pag December, pag hindi nyo pa Sure, ako kuya, nakaway, sure, kita-kita sure. tayo. Sure. Pag di nyo pa ako nakaway. Ano daw? Sabi ni kuya? Pag hindi nyo pa ako nakaway, kita-kita tayo. Oo naman. Bago tayo pagkatapos tayo magkikita-kita, mag-aaway-aaway tayo. Dali, ligong-ligo na ako. Tawag dito. Nakakatuwa lang minsan na yun guys, pag natutunan ko sa life, kapag meron ka pang i-gastos mo na. Ayan. Gastos na may pakakitaan ko na. Ayan. Ano ko nam? Inaano ko yung... Yeah, Pakakit-kitaan ko na da. True. Ayun. So, ito yung gift ko sa sarili ko, pintura. At least gumanda na, di ba? Umaliwalas ng kaunti. May pang ano ka na background ng vlog. Oo. Diba? Isa sa mga purpose. Oo. Kahit anong sulok ng bahay niyo puti, o di. Aray. Ang mayaman. Oh, hindi ako. Hindi ko na yung bahay ito. Nakikibahay lang ako. Charot ka. Sa pinturaan, nakibalbalay ka mag-guide. So, Ang kan mangalan. diba no? Pininturado sa nakikibahay lang. No? Wun. Pininturahan ko lang, trip ko lang ko naman. Donation. Kahit Mas ma-issue BG ka. man lang makabawi, sabi ni Ate Lens. Nalawa ko Andyan sa pa ba kanila. Andyan pa ba yung Never ako magtataka. food bazaar sa Santa Maria? Wala na kuya, tapos na. Pag Christmas lang ba yun? Yung Santa Maria, anong kuya, yung Christmas? Yung Tree? may Christmas. food bazaar dyan, di ba? Ay, never mind. Never mind. Bakit? Muli ko explain mo. Nagalas ko naman. Sige, explain nyo naman. Ayoko magsalita no. Ayoko magsalita ng Nakikita ganong mo. words. Grabe Ano siya. ba yan?
Makikita ng mga taga Santa Maria, baliw ko. Eh, sige, sabihin nyo na lang sa akin sa ano, sa GC. Wala Chat ko na lang. Kaya nga. Bayad. So yun guys, mag-e-end na natin. So Ate Maxels, thank you so much Kuya James, Enrico, ang ating mga co-hosts. At yung Sinusunod. mga umakyat kanina. Bye, Kuya. Ayan, harang po. The Voyager Motovlog, ayan. Sige, bye-bye. Mga ate, Sis Jarta Motovlog, Ate Maxel, Ate Lens, Taburada Ana, Motovlog, ayan. Pa-end na guys. Bye. Ayan, bye-bye. Sinusunod. Si Ate Maxel, Kuya. Okay. Coming. Okay, bye-bye.